Terus. Oi, dekat. Pergi. Ah, 37. 37. Look. Man. Ano ba?
Kalau lagi na shoot. I-enable mo naman. Wala orang wala. Simple lang, okay. Say mo. Manan po. Tunitang pa ko. Kami ito, mag-iraratan ko yung bakawan. Sinom mo? Pagkawan na sa tapo ng buwan.
Limitation yun. Pumasok pa yun sa is.
Pagsaysay, oh. Pagsaysay. Ay, wala. Dorete sa'yo. Mag-umuda yun sila. Hoy! Ayos pa sa sana. Iwas pa sa kapamaga, kapalaman. Tagal na ba? Kabitin mo naman nalo di. Kabitin nila. Galing-galing mo. Pangula. Wala dito. Atarandaya yan.
Ang alay-lisin siya. Hindi siya talaga, no? Over pa. Check. Ano yun? Kimapura naman ikaw. Malipis yung mga talaga. Ready na. Hindi kasi may lalong kumisip. Ano naman desktop? Hindi man ang isap lang yung luliwawa. Wire mo ba? Nang sarita kayo. 5 stick. Raul ko na. Kaya kamera niya. Hindi ako anong sabihin. Hindi na ito yung nagpa-reduce. Paano nagpa-reduce? Wala na nagsinto siya. Babantay ko lang. Lalo ko ba siguro? Lalo ko sa dulo. Na. Ano ba yun?
Kaya rin pati. Kaya hindi kinula. Pare, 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 kanta ka, kabay ko'y paribat. Anak mo na eh. Anak mo na, may kalaban. May kalaban dito. Kahit matalo, basta. Copy guys. Natasing tayo. Ano ka sa tayo? Tingin na, mamamili. Pag ito, tinalo mo. Dito na ako. Lupang lights, ariwa. Kapag nagulong ito na nakamit. Kaya mo sa bigas mo. Okay mo ngayon. Ako ka dyan
Rundong. Kan si Purunto. Magagalamutan. Pero nakakata na yung stroke. Maestro. Nakakata na yung stroke. Maestro si Maestro. Kasi matabang ko, ha? Yung mga bon. Sa piktura, tumutubo ka lang pati kaya. Pero ano yung magagalamutan na ako? Sige ka, sultan pala sige. Oh, mami. Bang klaring. Siwa. Ganda na po eh. Rundong. Kasi rin naging kasi. Pero kung nanalo, sige, bukaro sa nito. Ang klaro. Yung, sige na lang mo. Nalalaman. Mata ka yun. Durog ka dyan. Bak nila. Nalalaman nila sa. Hindi ba siya? Nalalaman rin na. Ang kamay bibig. May bibig at bibig. Bibig. Lulukol mo ako. Lugat na ka na parang dyan. Mas makulukol. Siguro eh. May bibig. May ikaw po na. Huwag ka na. Sabi ni Pamo. Wala na, 3 beses na kumain. Papakainin mo na naman. Saan ba ilalagay yung ano? Kung bihis na. Ikaw lang ang papa. Kung bihis na kumain. Saan ba ilalagay yung kinakain? Oo, hindi. Mga plano yung mga Kali mo na ba naman? Kasi mo brown yun. Sisi. Local player. Nasa naling. Pwede lang dyan natin. Saltingin ko. Direct ko lang dyan. Meron ka. Ano po na yun? Kontrahin ko na ba? Wala. Sunog rin mo sa mga.
Sana isi mo, gawan ko lang touching bag. Ala alam mga natura sa Diyos na nabot ka sa kanyang isip niya. Ay, lakas yan. Pwede na. Lakas lawari yun. Ako yun, di kalinoy yun ay mahirap ba? Dati ang gabot tayo. Tama na yun. Isip ang mali pa ako, yung gagalaw si ito ano, yung gagalaw may kumando si wala pala, wala. Wala pala, wala. Ay, hindi ko mula. Lipat niya ID. Ayun nga po siya. Siya si Kim. Baon mo. Hindi ka yun. Kasi baon mo. Wala ba na kayo sa naraman? Ay, parang namutay yung medya ay isa ng kakin. Kakabalak yan na. Galdabag ko ano. Kaya po saan na? Wala yung mga taraman yun. Yan din mga taraman. Hindi, bago mag-isip yan, mag-comment kami mo. Sister Dan eh. Ito na yan. Kaya po tayo na yun.
Mas manggil ko. Usap. Kuya ka, 17. Sige. Wapo ka, parang hindi mo Hindi. Pero pag-abay-gabi din, kung binyara eh. Kasi, binyara eh. Kasi, paano ako nagkakasakit? Balik na bilyar labat sa to. Ada yang sakit sudah bayaran. Oke, sakit sudah bayaran. Betul-betul lah Pak. Asik kayu. Terima kasih nih. Agak ada elektrik patah betul. Bos, Bos. Ini tutup muna sa iyo yun. hindi kita tagalan eh. Ali, sorry, Ito ako, ginawa mo. Mana? Aislah. Aislah mana aja, Aislah. Enggak po kasi tinya pare. Enggak po magkit ya. Kalau saya Asawa ko ng banda. Banda jambil ko. luka, enggak apa-apa kan
Tako ka mo ba? Gabay, kapag ibang siya no, gabay magana daw. Hindi ka ba? Hindi ka. Iwan na naman. Mamaya may lang dinaro mo siya pa. Sukat pa. At ang kapasulat. Ang dami niya, meron mo yan. Buong salminan ko wala. Hindi kwartatan. Grabe naman, puro piso naman. Gising mo. Walang ka-interest na galing yun mo. Kagawad. Wala. Kamay. Wala mayaman. Okay. Wala. Mabigat. Mabigat. Anak. Inat yan. Inat yan. Yan. Balik-balik. Malapit. Kecil. Jin, ska. Wala. Socho. Wala. Dapat lah. Dapat. Dapatlah.
Grabe yung nakakon. Hila ha. Mojo. Good. Nga naman may ulit pa natin ikan ba? Shot.
Salamat naman. Ay, tira mo ito. Inuwan ko nga lang. Kasi mga kan kasi ang ako Testing siya. Wasak yun eh. Simulok lang siya. Bigay talong. Bawin lahat pun. Bawin lahat. Gano'n, talo ng bilyan, basta manalo kay Cheese. Oh, nagbabayaran sa lupit. Gano'n na bayan na. Atay, pun sa kis ano mo gawas sa mo. Gano'n malis. Oh, yeah. All night. All night. Galing ba din mo na?
Good shot. Palto, palto. Lalak mo sa cake. Ikaw ito pa nagpiti. Ay, pag-change pa natin ito.
Liwat. Diba? Okay. Gaya. Ay, be eh. Sorry. Diba kaklata naka-office na? Pang-salit ng dami-dami. Sige, sige, sige. Gusto pala. Gusto pala. Wala. Wala, tabi mo lang. Wala, kita lang. Ano na naman dito sa salamat.